Para naman sa Healthcare Utilization Rate or HCUR, ang lahat ng mga rehiyon ay nananatili po sa safe zone. Ang naitalang pinakamataas na healthcare utilization rate sa kasalukuyan at 48% at 47% para sa regions 7 and 11 respectively. Ngunit ito ay nasa low risk classification pa rin sa ngayon. Ang Baguio City naman ay naitala sa high risk ang kanilang HCUR. Samantalang ang Lapu-Lapu City, Santiago City, Makati City at ang probinsya ng Davao de Oro at Isabela ay naitala sa moderate risk level. Sa slide na ito, ating pong bibigyan ng pansin ang Region 7 at patuloy natin iminumungkahi na paigtingin panlalo ang kanilang PDITR strategies na lalo na sa mga lugar na nasa high risk classification gaya po ng Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City. Sa kabuuan ng Region 7 ay nasa safe zone naman ang kanilang healthcare utilization rate at nananatiling Lapu-Lapu City ang nasa moderate risk at 69%.